Papantayin tayo. Yan talaga sa bakal. Yan yung building na ito. Hello, boy! Hello, boy! Amoy! Ben! Ayan na ka! Yun o! Amoy! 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 Tugay! Amoy! Amoy na! Panibago na naman tayong nalaman. Wala yun. Skill man na! Yan. May panibago naman tayong skill. Nalaman. Meron lang pala yun. Sana katulak ng ano. Yan ba yung yan ba yung diaper. Ano? Kasi pa rin. Kasi pa rin.
Dito, baba. Paglan. Paglan. Meron. Iyangan. Dito, sasabi nito. Ha? Yan, kuha ulit tayo ng ano, pinutol ni Tol Vince na panilihin natin. Amo. Balik tayo sa loob. Patutol nga lang. Tinuruan tayo ni Kagatcho na mag ano, paano mag-anilyo. At yan si tatay sa taas. I-welding. Kinasala nga ni tatay yung dito sa ano, parnilya. Ganun lang pala mag-anilyo. First time kong mag-anilyo. Amoy. Ang sama dyan. Yung alin tayo? Ayun alin pa. Pinaputol ko yung tubo kasi mahaba naman.
Nandito yung sa SPC. Ha? Matayin mo lang yan. Ilang piraso mo kung buo. Ikaw muna, huwag mo apurayin lahat. Hello, Kanyong! Eh, Ayos ka lang. Amin, amin. Makapagin tayo. Amin. Ako ka na ng ano. Tatingin, pinakatasin. good ay. Ano sabi mo sa araw? Good? Ang masasabi ko ay very good. Good na ba? Very good. Pasok naman ako? Good. Ano? Ayos pala na po man. Ayos ba? Ayos. Tapos na ako, magiging ako. Ang hindi. Tapos yung mga ligpitan na. Uulan. Hindi yung tapos yung anildo. Uulan na yata doon eh. Ha? Uulan na yata. Ulan na talaga. Yung ginawa natin oh. Ito na to. Cellphone. Hindi maulan nun. Sabi niya. Ikpit ka. Ha? Ikpit.
Wala na eh. Buhos na. Ito, buhos mo. Ito 200. Tatlo isang daan. Gamit. Oh. Sahod. Oo. Ayun. Tinatag natin eh. Ayun. Yan. Nakag na. Tinatag natin dyan. Para pinakunti. Wala ka naman. Yan na. Diyan na, binaba ako ah. Merienda time. Pause ako ah. Wala na anilyo. Mas tatay ligpit na. Papatak na yung ulan eh. Yan. Oh, ano na. Dumidilim na doon banda. Lakas ng ulan na yan. Parang maabutan pa kayo pag uwi. Ulan. Wala na, Amo? Kardong. Masad. Ano? Merienda. Hindi sana. 20 ka 20 po ata, kaluda po ito. Pwede kang 20. Amoy. 20. Nagluto. Si Daman iba. None other than. Ah, nanalo. si Christine ang tingin. Hmm. G. Bira. Bira na bira po. 20. Ano sa takalan niya? 5 sana ka na ko. Takalan ko ba? 5 sana. Takal. Sika sa datoron. 20 pesos. Ikaw tintira. Tingnan gatos. Kaya ano kang pag-asa dati ka lang sa Ay! Wait siya. Gabi ka ah. Amo. Bira, bira. Ay, hindi. Dapat ngamin matawan. Oh. Da magdrodobli. Daddy sa huwag di magpili. Hindi ko naman talaga iba dahil sa huwag. Naisip ko na. Alam na mangyayari. Ay, bawal tabi isulit. Ay, bawal tabi isulit. Pag-vlog ito, bawal isulit. Ay, tama na. Sabihin na time. Mamang naman na niya. Pag-vlog. Sabi mo, hindi ka magkauntay. Pwede song. Ano na? Uy, init. Diyos ko Lord. Parang naman na. Wala, Lord, mag-go na yan. Kung ikaw na init sa sana. Kapag ko sa namin, tinawag ko na yun. Nasa sa tulog. Ay, si tatay. Okay na. Where are you? Dito na mi. Sige, mama mo na nito. Bata po dyan. Merienda na kayo, Dong. Ini, kasi mama mo. Ay, let's eat, tay. Tibadet kaya na yun. Kumiros din. Tibadet. Magal? Ay! Ay, ay, ay! Kamu. Kamu. Kamu yung ito. Sabay sabay. Wala. Lahat busog.
Yung ulam sa badit eh. Yeah. Kanina pa nga awa mo. Buti ka naman. Mataya. Nagpapang-feeding po sa Teresa. Feeding program. Nakakasarap ng mga mabitatay. Ito nang halo. Ang problema nito, walang mapipili. Di yun na. Wala man. Hindi mo talaga magmimerienda. Uy, sabi, marami na kain kanina? Ay, ba? Hindi niya lang po gusto yung ulam. Hindi dapat ano. Hindi nagtatampo ng bata pag inaasap. Kuya Blitz, nagtatampo ka ba? Kuya Blitz. Amo. Merienda na! Wala mo na! Gusto niya bang nagkakangat? Naul talaga. Kuya pasensya sa nature. Ayaw lang Kuya nire Blitz. patungan. Kinain sa pang... Kuya Blitz. Hindi tayo kumain kasi kung nakakula. Ano na? Bumubulong ba? Kasi baka sakyan nung meron pa doon. Kaya si Padit. Ayaw mo lang yata. Ayaw ko talaga kasi busog pa ako. Pag inirusap yun eh. Ano lang eh. Ano nga nang tanggihan Ano naman tanggihan? May video. Hindi, hindi. Oh, may video. Ang vlog! Hindi nga! Alam, tinatanggihan ko. Kuya Bin, siguro Kung ano eh. Tubig lang, tubig lang. Ano? Ay, Ay, pwedeng tumanggi. Hindi, papakilig po, nagtatampo ata. hindi pwede. Mukha nagtampo ka rin ah. Tatay yan, tatay. Mukha nagtampo sa video ko ah. Kaya sa'yo Kasi na yung, siya po kasi yung napagpagpagpagpagpag. Kanina. Kami ka pala dito. Doon po rin sa kampi mo lang. Pinapula mo kasi mukha kanina eh. Ay, sinuon na. Bako na rito. Sige po. Ano ba na lang? Ayan na oh. Bana. Tayo, ano yung motor. Bintangan natin po kung yung suot na airport. Bakit? Kaya. Iba lang ako. Puro no. Sabay na. Saan? Kuhan mo. Masarap yung paraget nila dito. Tawa lang pipili mo ka again. Kaya magpili ka. Ano niya? Di ba tutuloy? Kahit dito mo lentay, tuloy tayo uwi. May kinokay kayo sa... Sabi ko kaya kanimo din nagpapag-result. Nakalimusan na nga ako sa karot. Uwi. Matin hindi na pinipili. Masarap pala yung ano? Yan. Tumbi. Ano naman siya? Lasing ko. Kumpul lang. Wala akong kumpul. Lagi mo naunahan nyo eh. Mamaya, tapos panghapunan. Lasing ko. Hello? Galing araw. Tapos hapunan. Lang po. Hello? Yes, ano sa sabi ko? Hello, Hello, Tay, boy. Tay, kumain ka pa po. Ano to, oh? Tayo pa yan. Pansit patay. Lolo na nga lang daw sabi tatay. Huwag na yung tatay. Lolo patay. Para- Kasi ganun, di ba? Mas lalong pumangit. Lolo patay. Sa ano to? Pansit patin. Bakit po? Pansit patin. Patin. Hindi
Yung lupa pa lang dapat, yung lupa pa lang. Lala! Uwi! Uwi! Lana, Lana pa pa. Grabe. Uwi! Every 2 years, ata nagdalang ko. Every 2 years. Pagka ba month, every 2 months. May makita niyo pala di gumagana. Pinalitan mo na memory. Yes, sumunod. Ganda, linaw. Scam yan na. Mga guys, nalagyan ano. Padala ka na isang linggo. Scam lang yan. Tanungin mo kung yan o ano, tawag. Oo, kasi ano eh, nakakulap. Meron siyang punctuation. Tama na ba ito, test ba ito? Tama mo di mo masagot, wala kang loom. Pinita. Yung salita niya parang, 3 points. Tapos na ako na eh. Tapos na. Ayan na eh. Busog daw siya. kailangan talaga busog. Busog. Baby. Sabi tayo, DCDD. Ano talaga? Masik patay. Nahitan ko. Nainita na. Kasi di ko alam. Alam na. It's G na. Alam niyo. Adik number. Yun na. Tay, kain pa, tay. Ada kami sa ano. Tay, kain pa. Titingin nga din sana ako. Sama na natin. Sama na tayo, apa? Dito na balatap. Kaya, dito siya. Sama na tayo, tay. Maligo tayo batuloy. At ayan, uwian na. Ulan na. Dumaan kami dito sa ano, palengke ng bato. Bibili siguro agad yun ng memory. At ayan, nandito na nga ako sa bahay. Time check natin, 4:30. Kakarating ko lang. Grabe, lakas na nung ulan dun tayo. Pinanggalingan namin yun. Pundahan ko. Kasama ko. Eh, bumipil. Pagod. Pawis. Doon muna tayo. Sabay mamaya edit na. Edit na naman. Ayan. Pahinga. At dito na tatapusin yung vlog kanina doon sa pabahay kay Labadit. At ayun po. Maraming salamat sa panonood ng mga bawat vlog namin. At ingat po tayo palagi. Lakas na ng ulan lang ngayon ah. Ayan, bye-bye.